So, dito sa aking gagawin na rice po to guys, gagamit ako dito ng 2 cups na rice flour, then 3/4 cup ng sugar, 1 cup ng gata, 1 tablespoon baking powder, at gagamit din ako dito ng 1/2 teaspoon ng salt. Ang una kong gawin guys, pagsamasamahin ko lang lahat ng dry ingredients, yung sugar, yung salt, yung baking powder. Imimix ko lang siya hanggang sa mag-mix lahat ng dry ingredients. Then ilagay ko na yung gata. Then halo-haloin lang hanggang sa mag-combine lahat ng ingredients. So, tatakpan ko lang siya guys at i-rest ko lang siya ng 30 to 1 hour. So, ito na guys, after 45 minutes, ito na siya. Haluin ko lang. Then, i-transfer ko na siya dito. Para hindi ako mahirapang maglagay doon sa aking molder. So, ito na yung aking gagamiting molder guys. Maglalagay lang ako dito ng liner. Yan, maglalagay ako ng mga 3/4 lang para hindi siya umapaw. Kasi aalsa pa ito guys eh. I-steam ko lang siya ng 30 minutes guys. At kung gusto nyo na mag-smell yung inyong photo, lakasan nyo yung inyong fire. So, ito na yung aking rice
puto guys with gata. Yan siya, nakasmile silang lahat. Papalamigin ko lang bago ko siya tikman. Super lambot guys, at mas masarap talaga pagka rice puto at saka may gata.